how to make an intro or outro for your YouTube channel. Step 1. I-type ang Clipmaker sa Google. Step 2. I-click ang pangzoid.com. Makikita natin na maraming iba't ibang template for your intro. So, mamimili na lang tayo dyan. Okay, marami pa dyan. Next is Step 3, pumili ng template na gusto at i-click. Ito yung gamit namin na template. Yan. So, i-click mo yung Open in Clipmaker. Yan. So, Step 4, i-edit na ang template. Yan. So, pwede ka nang mag-edit. Dito, objects. Ayan, sa gilid, makikita mo yung box. Ayan. So, edit po natin yung name. Click mo lang yung text. Ayan. So, change natin ng vlog, for example. Lahat ng text, change mo. Type mo lang yung vlog or yung name na gusto nyo. Ayan. Type vlog and then enter. Ayan. So, wala na. Sige. Review natin. Ayan. So, napakadali lang gumawa ng intro for your vlog. And then, number 5, i-download. So, pagtapos ka na sa pag-edit, click mo lang yung arrow down. Yan, download yan. Then, click mo yung start. Yan. So, maghintay ka lang. Yan, nag-generate na yung iyong video na inedit. Then, click mo yung download your video. Then, yan, save natin. Intro. Then, you have now your intro. Alright? Gumawa naman tayo ng outro. Para sa outro, mamimili ka lang ulit ng template. Maraming mga template din doon. So, ito yung napili ko. Ito yung napili ko na for outro. Yan, edit natin yung again, yung text lang yung i-edit natin. So, sample natin vlog. And lahat ng text, yan, vlog. Sundan nyo lang yung sample. Madali lang yung mag-edit. Baka nakita mo na vlog. Then, change natin to. See you on our next
video. Yan, so isa lang yun. Yan, edit natin. Medyo mahaba, ano? Pwede yung, pwede mo naman yung i-adjust para makita. Yan, adjust natin. Ayan. Adjust natin ulit. Alright. Yan. Okay, kita na. Preview ulit. Ayan. So, ito na yung ating outro. Napakadali lang, di ba? So, kayang-kaya lang natin within ilang seconds lang. 1 minute. Yan, gaya pa rin ng intro, yung pagsisave. Pag wala ka ng ibang i-edit, so pag ready na, wala ka ng ibang i-edit. Yan. Pwede na natin tong i-save. Lagyan na yan ng picture mamaya pag gagawa na kayo ng video. Yung dalawang box. Yan. Same as intro, yung pag-download. So, may intro ka na at may outro for your YouTube vlog.